So, yan. Afternoon. Yan, hindi po ako ngayon sa sa Pasakaw, Camarines Sur. Kita nyo yung yung Daro Anak. Yun. Shoutout sa Daro Anak. Shoutout sa iyo. Lakad-lakad muna ako kasi pakita sa inyo yung mga tayo dun sa unahan. Ayun po sa sa Camarines Sur. Maganda. O yung Daro Anak ko, yung sa sinasabing sikat dito sa sa Camarines Sur. Yung mga beach dito. Gusto nyo pumunta dito. Ayan, ito po yung mga beach. Ayan, sa Casa Cove Resort. Casa Cove Resort. Yung mga sikat dito, no. So, punta naman kayo dito sa sa Camarines Sur. Pag wala nang ECQ, lockdown. Mga gandang tanawin dito. Hindi na maglakad-lakad. Ganda. Dito, beach. Mainit lang. Yan, good afternoon sa lahat. Nandito. Ganda. Ganda. Ayos din. Sulit yung nyo. Pupunta nyo dito sa Camarines Sur. Ganda dito eh. Mga cottage nila. Yun yung yung magandang resort din dito.